Hapon na naman, oras na naman ng merienda, kaya ngayon magluluto ako ng merienda. Yung mga sangkap na kakailanganin ko: 1/2 cabbage, 2 carrots, flour, 2 itlog, pamintang buo, garlic at saka onion. Hiwain ko muna itong cabbage. Tapos mag-add ako ng 5 tablespoon na rose vinegar. Then mag-add ako ng half teaspoon na salt at saka 1/2 tablespoon na brown sugar. Tapos i-add ko itong 1 teaspoon na flour. Ayan, tinunaw ko sa tubig.